simba lang. Dua simba ya. Mangutong lang. Uy, guys. Ha? Dua simba. Oh. Uncle, ano po yan, Uncle? Kamuti. Oh. Yan po si Uncle Nestor. Nagtatanim po siya ng kamuti. Para may gulay, guys. Look, guys. Maluwang po yung gulayan ni Uncle. Diyan po kami kumukuha ng gulay. Look, guys. Ganyan. Paano nila tinatanim? Yan po, guys, oh. Yan. Ganyan po pala yung pagtanim po ng kamuti. Yan. Yan po. Ganyan lang pala yung Yan po, guys. Ganyan lang pala. Sobrang dali. Basta may lupa ka. Makakapagtanim ka na ng gulay. Favorite ni Lovely Tot. Yan pa mga talon ni Uncle, oh. Ang dami. Si Uncle Nestor. Ang dami niyang taniman, oh. Look, guys. Talon. Mga anong tawag dito ay nyug, saging. Anong tawag diyan ay? Aya Nestor, ano tayo? Aya. Oh, may dragon fruits, guys, oh. May dragon fruits din. At saka may papaya. Yan, guys, oh, may talon na din, oh. Lumalaki na din, guys. After 5 days siguro, pwede na itong iulam. Look. Dahil pong gulay po dito, guys. At fresh pa po, guys. Compare naman po sa Manila. Yan po, guys, para kapag sakaling gusto mong kumuha, walang daw po kayo dito. Di ba, Uncle Nestor? Oh. Pag may tayo tawag sa may utong. Yakin, Talbos. Pag talbos na, pwede na. Utong ya, kamuti. Talbos po ng kamuti. Kumukuha kami dito, guys. Pangasinan si Lovely. Yan na po, guys. Tapos na si Uncle. Dami niya pong tinanim, guys, oh. Talbos ng kamuti. Dami niya pong dito, oh. Ang tawag to, guava, guys, oh. Guava. Tapos kalamansi. May bunga pa ba kaya to? Where? Lemon. Yun, may mga bunga pa po, guys. Diyan sa taas pala. Madami sa taas. Yan po, guys. Madami pa palang bunga. Oh, yan. Dami. Ito yung saging. Yan po, guys, oh, malawak po yung taniman ni Uncle Nestor. Yan po, guys, may aba pa. Yan po, guys, oh, aba. Yan. Ang dami pong bunga yung yung guava ni Uncle. Yan po si Uncle Nestor. Nagtatanim po siya para may may makain siya sa pang-araw-araw. Yan po ang kanyang garden po, guys. Marami-rami po mga tinanim niya po, guys. May part 2 pa po tayo, guys. Abang-abang na po.